First time mag-mall. Sige na. Sa taas pa dyan. First time mag-mall na iba na. Pinasyal namin siya kasi kawawa naman. Tuwang-tuwa siya po. Ang dami mong nakikita na. Ang daming nakikita yung baby namin. Dapat may face shield ka rin, ha? Dapat may face shield ka rin, ha? Para maglalagay mo lang ilong, eh. Hindi ako mawawala. Going to buy! Kasi nagpunta kami ng mall. Walang ano na. Walang dining. Nagda-drive. Ang cute talaga ng asa na to. Sarap pong patayin na. Ngayon pupunta kami sa saan kami pupunta. Hindi namin alam kasi mag-try tayo mag-drive. Drive kasi I need na. Oh, ano yan? Ano yan, Ivana? Naantok ka pa. Ay, mo. Sobrang na ikaw sa tulog. Tingnan mo. Ay, sasabi ko kayo mo pa. Ayan.
Sa lamang hindi siya. Nakita mo yung parok sa niliguan? Bawa daw ng baby. Video ito. Video ito na. Ayan guys, nagle-lesson drive na ako now. Kasi I need car na. Shout out kay Daddy Dad. Shout out kay Daddy Dad. Kasi iba na habang nagda-drive ako, kasama pa din namin yan. Hindi namin pwedeng iwan. Ayun yung paiba sa bahay. So, mamaya na lang. Mag-milk tea ka na kasi ito hindi na maraming. Paano? Merienda muna kami, mag-milk muna kami habang pahinga. Sa iba na walang milk tea kasi walang pang-dog na milk tea. Hindi din pag pinakaan mo ng chocolate naman mamatay ko yun. Palalasan talaga. Tubig doon, meron dito siyang tubig. Wala lang. Water yan, hindi naman food yan. Oh, water. Water nga yan eh. Kunti lang naman. Ayaw mo ng water, gusto mo pala milk tea. Ayan, baba mo. Water man ako, water. That's life, Ibana. Pag nasa akin na to, lagay ko camera nito. Dito tayo sa gilid. Bakit dito tayo sa gilid?
Laro sila. Dito ako nagda-drive, guys. Sa, sa station nila, Joy Joy. Lumayo na! Dito pala kami sa, ayan, QCPD. Dati dito naka-assign yung aking kapatid. Ngayon hindi na. Doon siya sa Krami na-assign. At yun pala yung gawa ng friend ko. Ayan. Ayan, mamaya. Puntahan natin yun. Saan ba yun? Ayun. Ayan yun. Mamaya puntahan natin yun. Hingal na to. Hindi pang police dog. Hindi pang police dog si Ivana. Pang display only. Pang display only si Ivana namin. Pang display. Pang display lang. So ayan guys, dito lang. Dito lang para may magawa. At saka nag-park ako dun guys. Ang galing. Pero ang gulo. Hindi ko maintindihan. Promise, Doy. Dito sa QCPD. At saka eto. Ang ganda dito. Water muna na. Water muna ikaw. Hingal na hingal siya oh. Hingal pa more. Bana. Bana. Eh. Smile, smile. Smile ikaw. Smile ikaw. So guys, tapos na ako mag-test drive with my driver. And then ang aking iba na, pagod na, tulog. Tulog na tulog kasi nag-barbecue kami kanina. Tapos saka ako nag-drive. And then eto, natulog. Natulog dahil sa pagod. Natulog. Iyan iba na oh. Mana oh. Natulog siya. Parang motor lang. Di ba nagmamotor ka naman? Kaso sa probinsya. Really ko ka ng kaliwa. Ayan, jujuwi na kami. Kasi hapon na. Tapos na namasyal ang baby namin. Ayan, jujuwi na kami. Napagod din ako doon na. Napagod ako doon sa gala namin na saglit lang pero at least nakagala. Nakita natin na outside world. Diba na? So dito ko na end aking vlog. Thanks for watching guys. Please like and subscribe to my channel. Bye! Bye-bye na iba na!